Ito na yung i-deliver ko. Parang mas gusto ko dito kaysa dun sa kanto dun pa ano, gravel road. Drive east, Yat. then turn left. I like here. So mag-King Street na lang tayo sa King. Punta siya ng Banatay. Turn right onto Sister. Drive northwest on Highway 39A. 39A. Then turn right onto Sister Rowdy Road. Turn right onto King Street. So ayan, may Continue for 2.5 kilometers. kaka-pick up ko lang mga idol ng ating DoorDash na naman. KFC siya. At ang offer niya ay $8. Pero minsan pag pumasok, pag accept mo ay nakalagay $8. So ito, tingnan natin kung may additional. Kasi minsan may mga dinideliver ako na pag accept ko, example lang pag accept ko $8, tapos pag na-deliver ko na nadadagdagan, nagiging $11.50. So ito, nung in-accept ko siya ay $8 siya mga lods, mga idol. At ang distance nito mga 2.5 kilometers mula sa KFC. Tapos i-deliver ko lang dito sa may Banatay Avenue. Ayan mga lods. Umulan pala kanina mga idol. Ayan. So ganitong mga oras mga idol, alas 5:40 ng hapon ay ito yung start ng peak hours or rush hour. Ayan, busy, kaya nagkakailang ulit na may pinick up tayo. Ayan, kanina lang McDonald's. So ito nga pala yung ano, gusto ko lang i-share din para makita nyo naman mga idol, mga Auragon, na sa ngayon ito lang talaga yung aking trabaho ngayon, pinagkakakitaan. Considered na parang full time ako dito mga idol. Stop light. So ito yung aking source of income, nung sense na nag-work ako tapos nahinto na naman dahil nasa may sitwasyon. At ito yung naging pinaka-trabaho ko ngayon kasi naghahatid ako sa mga bata. Pero ngayon medyo wala na munang hatid sundo sa mga anak namin na estudyante. At pati rin sa panganay namin, hindi siya estudyante, nag-work siya, may full time siya, pero ayaw niya kasi magsasakyan at hinahatid ko rin siya tuwing umaga. So nung may school, hatid sundo ako sa dalawang estudyante namin ng bago mag 9 AM. Tapos nakakapag-start ako ng DoorDash at over after 9 na mga idol, after 9. So yun na talaga yung pinaka-start ko. In 400 meters, turn left onto Banatay Avenue. So dahil free na ako ng after 9 yan, start ng 9, nahatid ko na yung dalawang estudyante na anak namin. Yan hanggang tanghali na yon, talagang tuloy-tuloy na ako niyan sa pag-DoorDash mga lods, mga idol. Turn left onto Banatay Avenue. Tapos pag out na naman ng mga bata, kailangan ko na naman mag-offline sa DoorDash. Ano lang ito, pwede mong i-post siya ng 30 minutes tapos balik ako may ginagawa or may gagawin.
or pwede kong mag-end tapos mag-start na lang ulit online sa dito sa apps. Tapos pag na-pick up ko naman na yung In 100 meters, turn right. dalawa naming anak sa hapon, mag-online na naman ako niyan. Tapos pag-apply na naman ako niyan ng Turn right. Then turn right. dahil magpi-pick up na naman ako kay Kurt, yung anak namin nagtatrabaho. So yun po yung ating paano Turn right. Then 491 Bannatyne Avenue will be on the left. So nandito na tayo sa ating deliveran mga idol. So ito. So ayan mga idol, na i-deliver ko na. Tulad nga ng sabi ko, nung in-accept ko siya ay $8. Pero nung na-drop off ko na, na-deliver ko na ay ginawang $9.50. So talagang hinto lang ako. Nasa back alley naman ito. So talagang may mga customer na dinadagdagan pa nila yung offer before nung pagka-accept and after. So ayan mga idol, yung sa DoorDash application, yung sa app, four-way. Susundan mo lang yung pupunta ka sa store, gamitin mo yung navigation, pero pwede mo namang huwag mo nang sundan kasi kung alam mo yung mga shortcut, ayun, may mga shortcut kasi na kahit huwag mo nang sundan yung navigation niya at mapapabilis yung paghatid ng delivery. Tapos susundan mo lang yung mga instruction kung may gustong iiwan sa tapat lang ng pinto or kung gustong hand iabot mo sa customer. So depende kung anong gusto nila sitwasyon, anong instruction. So kailangan babasahin mo yung yung instruction kung iwan mo lang sa tapat or kailangan mong kumatok. Tapos meron ding mga customer na may note sila, may instruction na huwag kang magdo-doorbell or huwag kang kakatok kasi yun ay kung may natutulog na bata na baby. So kaya kailangan aware ka, yung tingnan mo talaga kung ano yung instruction sa iyo. So yun lang mga idol, mag-ano lang tayo, punta lang ako sa hotspot ko para makasagap tayo ng malapit tayo sa mga nakapaligid na na establishment, like pati grocery, mga lahat ito, lahat ng store na naka-member sa DoorDash. Ayan. Kaya ako nagbi-video mga idol para naman kahit papaano. Ayan. So ito, okay naman ang kitaan dito, yan nga lang talagang may tax ito. Kailangan bawat tanggap mo dahil yung earnings tuwing ibinibigay ay talagang buo, wala pa siyang tax, wala pang kinaltas na tax, gross siya. So kailangan na magtabi ka. Ang ginagawa ko 25% kahit papaano, pero yung itinatabi mong 25% ay hindi naman yung lahat ay mapupunta sa tax. Kasi syempre yung expenses, yung fuel, yung sa maintenance ng sasakyan, kung may pinagawa ka while you're using it sa pagdo-DoorDash, involved siya sa pagdo-DoorDash sa dashing. Ayan. So kailangan i-keep mo yung mga resibo, tapos let's say oil change, tapos kung ano pang maintenance sa car. So pwede mong kasi i-declare natin yun sa sa tax pag nag-filing, kasi as a business kasi ito mga idol. So sa ngayon may kukumpara ko na para ako may trabaho talaga idol, mga idol, na full time. Ayun, tatakpan tayo ng manubela dahil ayan,
pag i-compress ko kasi yung compress natin yung oras sa loob ng isang araw, mga 2 to 5 hours yun compress natin. Kaya ako sinabi na pag i-compress natin, kasi tulad yan, mag-start ako ng mga 9 na dahil may mga gagawin. Tapos kung walang gagawin or okay na sa mga bata, saka ako nag-online. Tapos kailangan ko na namang mag-offline. So may mga timing din dito. May mga timing din mga idol, yung slow, yung peak hours. So kailangan peak hours yun. Importante yun para kumita tayo. So kung may iba akong gagawin na ibang gagawing bahay or ano, kailangan kong gawin siya sa mahinang oras para ilaan ko yung imbis na gagawin ko siya sa peak hours. So ayun, para kumita nga tayo, ano. Ayan. Tapos gabi naman may bandang mga ganito kasi magdi-dinner time, magbibisian maya maya. Tapos mga pag midnight naman 7-Eleven magbibisi yun, kasi yung mga nagbi-midnight snack talagang nagpapadeliver sila. 7-Eleven busy yan mga bago mag alas 12 ng gabi. Kaya inaabangan ko rin yan mga idol dito sa pagdo-DoorDash ko. Ayan. Pag may nakalimutan akong nabanggit dito sa gusto kong i-share, isisingit na lang natin pag nag-video ko ulit. So sana magustuhan yung mga idol yung ating video. At ayan, tungkol sa pag-DoorDash. At hindi lang pala DoorDash, Uber Eats, may Uber pa ako. So ang ginagawa ko, parehas sila, yung app nila ay parehas siya, naka-online sa ngayon. Tapos pag sino man yung naunang tumunog, let's say naunang tumunog yung DoorDash, i-offline muna ako or ipopost ko muna yung Uber Eats kasi ayaw ko na magkasabay sila. So ngayon kung na-deliver ko na mga idol, alimbawa na-deliver ko na yung DoorDash, i-online ko na yung Uber Eats para kung sino man yung mauna sa kanila, yun ang ating pa-priority at i-off ko yung isa. So ganun lang. So yun lang muna mga idol. Maraming salamat sa panonood. Sana kung nagustuhan nyo tong aking videos about sa pagdo-DoorDash. This might be my only chance to leave.